Bida naman ang iba't ibang klase ng kakanin sa Festival ng Asinggan. Summer, ganda, hatid ni Nevi Calma. Hile-hilerang kakanin ang sabay-sabay nilantakad sa Kankanan Festival ng Asinggan, Pangasinan. Mga residente mula sa 21 barangay ang nagtulong-tulong sa paghahanda. Nariyan ang masarap na inangit, binanlay, bitso-bitso, latik, palitaw, bilot, suman, tupig at marami pang iba. Si Mang Amalito, kahit pa hindi suot ang pustiso, ayaw maawat sa pagkain. Masarap! Piktang agayap? Nabubulungan na ako! Masarap ang gawa ng Poblacion West. Napabilib naman ang foreigner na si John sa sarap ng mga natikman. It is very interesting to see. It's a long way to come, but it's not worth it. I'm having a good time, I really am. Yung kamaradiri na nakikreate. At the same time, to show the people na meron din tayong mga existing na mga ganito. Pasasalamat rin daw ito sa masaganang ani at pagkakataong maibida sa iba ang kanilang ipinagmamalaking produkto. Melanie Heng, Patrol ng Pilipino.